Sarap. Ganda talaga maglupagin ka. Nasa magsandal sa... Binuksan na. Unang bukas. Ay, nakulog. Ito. Ayan. Charan! Charan guys. After ng 30 minutes, napakulog. Anong pakulo yun? Ayan. Guys! Ayan, nasaan mo kuya? Oh, Okay na. na siya. Amoy pa lang, alam ko na. Ayan po, good morning, good morning. All viewers, all sponsor, mga FW na nanonood sa ating mga vlog, sa aming mga vlog. Salamat sa suporta niyo, Team Pahuay. Ayan, papunta na kaming Balatan. Dala ko na yung gamit ko. At kakabit lang namin yung bowl, tapos diretso na kami uwi. Bidang! Uwi na ako. Ay, diretso kaming Balatan, Kuya Bobby. Kami na lang darwa ni ano, may kagatso din na naman sa iba. Oh, tapos balik ko nito pag uwi ko. Mabalik. Mamaya. Hindi na kami uwi dyan. Sige, salamat. Siyempre, happy birthday kay Kuya Puloy. Bukas, advance. At sa anak ko. Hindi ako makapag-attend sa birthday ni Kuya Puloy bukas. Gawa nga ng birthday rin ng anak ko. Yan. Pagaling namin ni Kuya Gatso sa Balatan, uwi na kami sa kanya-kanyang bahay. Dalawang OFW sa Bato, umuwi na ng Pinas. Andun. Let's go. Tara kami, sila gas. Doon na kami. Diretso na ako. Oh, tapos may balik ko sa di pag uli na mo. Sige. Te! Thank you po. Na kami. Ingat po. Oh, sige, sige. Let's go. So yan po, dito na kami kay Rika. Kakarating lang namin. Kanina pa raw siya naghihintay. Yung hotdog ko yukot na. Kakahintay. Ay, alam mo, magtatampo na talaga ako. Oh. Nagtampo ka. Sayang yung effort ko. Pag talaga ako nawalan ng effort, bala kayo. Adji at Ilyas Lagas, hinahanap Kaya kayo. natin. Hinahanap kayo ni Rika. Pagod kasi sa biyahe. Oo. Tapos, ayun, din na namin sinama. Alam naman ng dalawa na yon. Hindi namin sinama kasi saglit na lang to. Tapos, diretso na kami uwi ni Kuya Gatso sa kanya-kanyang bahay. Kasi Diba? may nag-aantay sa May nag-aantay din sa amin. Nag-aantay si Langga. Nasa tapang Langga. ka. Bisay pagkanggan lang nga. Ay. Shoutout kay Langga. Di nakasama yung dalawang Langga. Okay na. Okay na Langga. Ay, nato si Rika. Nagtatampo na. Malakala ka kasi. Almusal. Kanina pa rin siya naghihintay. Kanina pa Nagtampo na. ay, hantay yung pagkain. Di saglit lang, isa kakabit lang yung bowl. Tapos siguro mga 2 oras kami dito. Let's go na. Ayan po, kain na. Ayan po yung vlog natin ngayon ay magluluto tayo ng pang-ulam. Ay, si Rika pala magluluto. Tulong lang tayo. Yan. Tapos, nag-chat pala sa kay Kuya Gatso na magbili na ng nyug. Di naman namin nakita kasi nasa biyahe. Lalabas muna si Rika, puntang sentro. Bibili ng panggata. Yan po. Oh. Tapos ako, gawin ko na tong gulay. Putol-putolin ko na siya. Yan. Tanghalian namin. Si Kagatcho nandyan sa CR. Tingnan nyo na lang po yung channel ni Kagatcho. Yun. Hindi naman kami pwede magsabay-sabay dyan sa loob. Kasi napakainit. Yun, gawa na lang din ako ng vlog dito. Para may vlog din tayo. Amo? Yes. Okay, let's go. Ayan, ito na. Kano bilhin mo ito? Ha? Magkano bilhin mo nito? Ano? 80? 80. Kaya lulutuin namin ngayon. Ito lang dalawa, 80. Mahal na eh. Oo, dalawa. Dati ganito, 10 piso lang yan. Dati. Wala, magagawa. Mahal na talaga bilihin.
Yan, Bicol Express. Ang photo. Ano gusto mo? Mahaba? Maiksi? Sakto lang. Ganyan. Ay, pag nag-Bicol Express, ganyan yung photo ko. Ganun. Pag Tama yung nga, nagmamahal. Gulay tama mo yan. lang. Doon. Ha? Tama nga, nagmamahal. Kawawa naman yung isa na nagsasalita na Walang kasama. nakasama. Hindi mabaliw ka, kuya. Sanay naman ako mag-isa. Nagugod siya, guys. Simula noon pa. Hanggang ngayon. Hanggang ngayon. Ganda. Ganda na talaga, guys. Ayun, maganda. Bicol Express. Yung hawak mo camera. Yung ano nilalagay mo, kuya? Grab. Ah. Ito po yung Bicol Express na walang Ito po yung Bicol Express na di marunong mag-Bicol. wala siyang alamang kasi bawal. Yung isa hindi makakakain. Alam niyo na, Bawal. guys, kung sino yon kasi pilay-pilay. Yagatso. Pero sabi niya masarap daw yung bawal. Na binabas pa. Hoy, bad yun. Ba't yun? Bad yun. Yan mo lang sila, kuya. Kailan daw matatapos yung vlog na walang pinta? Nano? Dun sa comment sa akin. Kailan daw matatapos yung vlog na walang pinta? Eh di, wala palang kwenta. Nanonood kayo. Sabi na. Grabe ang mga. Huwag kang manood. Yung nagko-comment kay Kuya Jason, huwag kang manood kung walang kwenta yung vlog. O bakit? Ano ba ginagawa nila Kuya Jason dito? Di ba may purpose naman? May purpose yun. Okay, ang ganun. May utos. Kayo guys, kaya hindi umangat yung Pilipino kasi kayo mismo yung nag-ano eh. Humihila ka ba? Humihila pa baba. Imbes na pag ganun, pag ganyan. Yan. Nako! Ewan ko. Ang hina ng mindset nyo, guys! Huwag ganon! Naalala ko tuloy yung sabi ng anak ko, parang wala silang brain. Kuya. Hindi. Pag alam kasi nila yung nakikita yung isang taong medyo umaangat. Ayun, wala silang maibang mapuna. Dapat hilain. Yun. Eh, mahal natin sila. I love you. Di ba, pwede mo na din iwan ang sasasadip yun eh. Pwede rin. Yun na yan. Tinitingnan mo yung pinaputol mo. Minsan kasi may uod to eh. Oo. May mga butas. Sige na, gugoro na ako. Umugar ako, guys. Sige, ingat. Yes. Mag-helmet ka. Huwag na. Makawala. Ingat si Palangga. Lessons mo. Ay, oo. Ano pala? Dapat laging dala yung license pag umaalis. Kasi pag nahuli, asan ang lisensya mo sa bahay? Bakit yung bahay mo ba gumagamit noon? Saan? Hindi naman masyadong maigpit dyan. Hindi na ako muna. Sige. Higil lang ga. Nauso yung langga. Pati tuloy si Elias Lagas, nadala na yung langga. Doon sa bato. Ka! Pati si Papa na Chinchin, nadala na yung langga doon sa bato. Ay, Pagdating, kaya huwag yung kasama nila langga. ay, wow. Uso na doon, kagabi ka agad. Ay, oo. Grabe naman. Langga. Langga. Mas maganda na pakinggan dun kaysa sa bibi ko, sabi niya. Alin? Yung tawag niyang bibi ko. Mas maganda na pakinggan yung langga.
Narcuyobs! Ayan pa, gagayat ko na rin yung mga sangkap dito. Para pagdating na Rika, bumibili ng nyog. Naka-ready na. Sibuyas, bawang, tsaka sili. Mahilig din sa manghang si Rika. Bawang. Kasi itong karne, kasi napakalaki naman ng slice, lilitan ko siya. Malaki. Nilitan ko yung hiwa ng karne. Nilitan ko yung hiwa ng karne. Malaki man kasi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alaikum. Hindi pala ako si kape na natin, ano? Hindi nga. Hindi mo naubos. Ubus pala. Kasama yung langaw. Sarap dyan, bilangan. Hindi mo ganyan pakupo. Ano? Yung gaan dyan. Yung. Ano bang ka? Yung gusto niyo. Rika. Ano ba ikan? Rika. Pa. Sili. Rika. Ha? Sili. Dito ka. Yan. Para ka-prepare na yung sangkap. Dito na yung gata. Dami ah. Dalawa to. Dalawa. Sabi ko na eh. Tapos maliit. Grabe. Kahit isa lang sana. Okay na. Sibuyas, bawang, sili. Ito na yung karne. Ito na yung gata. Ayan si Rika. Ayun, nagatok. Ay, gata. Sitaw. Ito na si Rika. Ayan na si Rika. Kakarating lang. Ay, kali-kali na pala dumating na. Amo na. Siyempre magbukas tayo ng kawali. At binigyan niya sa atin yung vlog na to. Sa kanya dapat to. Siyempre, karoon tayo ng content. Salamat kay Rika. Binigyan tayo ng content. Lagayan mo ng ano. Ay, kuha ko. Ano kayo maganda? Nakita na siya. Lagay mo ng gata pa lang. Saglit. Kuya, okay na to. Tubig. Gigisa pa tayo eh. Oo nga. Malinis naman to, no? Yes. Kinamay ko na, guys. Hindi na ako magbibigayan ng tao. Shout out
mo yung dalawa, si Elias saka si ano, si Adji. Ayan, shoutout kay Adji. Tsaka Kay kay Elias, ba't di ka Elias. Ba't hindi kayo sumawa? Kada ko na palang kain. Grabe ka naman ito. Pinigana. Kabog-kabog. So ayan guys, sabi ko kay Kuya Jason, ako na magluluto. Okay na yun? Ano? Mamaya mo na itapon. Tama na yung kulang. Kasi Kulang. matigas yung ano. Matigas yung itong... Tibay na ang kaso. Siyempre salamat din sa'yo. Binigyan mo sa akin yung vlog mo. Madami akong vlog guys. Oo. Dalawa lang ang vlog ko. Wala ka dalawa. Kasi yung pag ano, unboxing ng ano, Ng ano? na, ayun, na natin lahat. Hey! Yay! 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 Elias. Elias. Okay na. Ang bango guys. Wala pa itong ano. Okay na to. Ano? Ay, ano mo ko Bilaw kayo dyan. Bilaw kayo dyan. Ang naman. Sige kuya. Ang bango ay grabe. Guys, ilalagay na natin yung ilalagay. Tapos mamaya maghawak ako ng mata, no? Okay, talaga. Kuya? Hindi naman. Wala akong sinabi. Wala akong sinabi. Pwede ba tayo? Pagit mo na. Wala akong sinabi.
Ayan guys, lalagyan natin siya ng pang-tambolo. Ah! Aray! Ouch! Naano ako ng tanong ng tanis, please? Kuya? Natin ang dough. Naating ako guys ng paminta. Ako no? Ha? Ang OA naman. Yun nga. Seryoso. Ilabas mo na. Iba nga ba ito kuya? Tapos balik mo dahil puro sa kalat. Ay! So yan guys, lalagyan natin siya ng pork nor cube. Ayan. So mamaya guys, actually nilagyan ko na siya ng konting asin. So mamaya titikman natin kung tama na yung timpla niya. Ganda. Itong vlog na to guys, magtatapos na naman sa kainan. Pagpasensyahan nyo na at masipag yung tagaluto. Last day naman, magluluto ka ng special Yes, last day na. special menu. So ayan, takpan muna natin siya. Mga 30 minutes. Ayan. Tapos, ayan. Takpan natin. Lasag ko muna.
bigas. Wala pa rin. Oh. Ayan na, binuksan na. Unang bukas. Ito. Anong pakulo yun? Guys! Yan, nasaan mo yan? Okay na. Amoy pa lang, alam ko na. Tingin ko pa lang. Alam ko na. Saka may tiwala ko sa Nasaan iyo. mo nga? Dali na magluto. Ano ko yan? May tiwala ka luto. Ang galing mo magluto. Sarap. Sasabihin ko pati mga kalangga. Ayun guys, ang sarap niya, promise. Mga kalangga. So ayan, okay na to. Okay na to mga kalangga. May mga na. Kalangga talaga ha? Luto ng mga kalangga. Pauso niyo yan. Kaya naman ang Ano toto? ayan, kain na lang kami, guys. Tara, samahan niyo kami. Let's go na. Kain mga kaya. Ayan, mamaya. Ang kanin. Alam ba? Ulam na. Pakain, okay. Wow. Paborito Pwede yan mo ng- magdala ko. paborito yan ng misis ko. Pwede mo magdala ko. Madami. Nasa ba? Yes. Kumain ka na tapos may anak ka pa. Saan ka ba? Sharon. Paborito mo yan. Sharon. Langga. Yan na. Bawal ng kaya. Yan na ang pupunta. Naalala ko dito sa amin. Kain. Kain. Ang dati naman, palilit-tuloy lang natin yung Marami na ako yung mga natatapo. It's time for time, guys. Kasi nga na pumatulong sila. Ay, magkukulong pala tapos hihiga na akong naliligo. Sarap. Ayun.
Tapos na kami kumain. Time check natin ay 1:11. May ice cream daw. Tulo. Ice cream. Panghimagas. Lupit talaga. Amerika. Yung ice cream. Galing sa rep. Pwede talaga nilangga. Swerte naman, ilangga. Magmahal lang kanyang langga. Pwede nilangga. Natunaw. Masarap yan. Kunawit. Magkano? Magkano? 130. Anya po, tapos na si Kagatso na mag-tiles, lagay ng bowl, mag-grout. Tapos na, mission accomplished na si Kagatso. At yun, uwi na kami. Siyempre, balik na tayo dun sa, balik na tayo dun sa barracks, sa bato. Siyempre, salamat kay Kuya Jojo sa pagtitiwala na si Kagatso yung pinagawa mo ng tiles. Ayun, maganda naman yung resulta. Tingnan nyo na lang po sa, sa upload ni Kagatso. Rika, uwi na kami. Salamat sa pagluluto, almusal, maghahantay sa amin. Bye-bye. Bye. Tara, Ton. Kayo. Bye-bye. Bye-bye. I love you. Bye. Love you all. Chup-chup. Tampo dito na ako sa bahay. Yan. Natin, asawa ko. Ma? Tapos silang maglaba. Bagong ligo. Sobra ng kape. Kape daw kami. Ang anak ko wala pa. Mabibiglayan na nandito ako sa bahay. Yun, happy birthday sa anak ko bukas. Antayin ko. Gugulatay, makikita pa rin yung motor ko. Nanonood ako ng vlog yan, ni Rika. Yan. Vlog ni Rika, naka-premiere si Rika. Ayan, buti na lang. Madilim na oh. Buti na lang nakauwi kagad kami ni Kagatso. May ulan na naman. Malakas yung ulan dito. Sa Balatan di umulan. Hintayin ko yung anak ko. Let's go. Happy birthday bukas. Anong handa mo? Paghugasan. Wala. Kumusta yung pag-school mo? Maghugas ka. Ha? Okay lang. Okay lang? Mama, ako na lang doon. Magano? Anong oras yung may simba kayo bukas? Anong oras yung simba mo? Hindi naman sinabi sa akin ni Mom. May simba doon. Bukas mag-aral ka na lang. May simba doon. Hindi ako makakaano na yun. Ako, may lakad kami na doon. Ano? Ikaw na lang magsimba sa school. Magsimba kayo. Tapos, Mag-ano kami kung pumunta si Ano wish mo sa birthday mo? Ano nga wish mo sa birthday mo? Ano nga? Bilis! Ano wish mo sa birthday mo? Sana ayos lang si Mama ko kung anong nang papaayos siya. Pagamot. ano? Pagamot? Galing yan. Dapat ang wish mo yung sa self. Maganda na. Gatas na gano'n. Wish mo sana gumaling si mama mo? Tama yun. Yun ang gatas na. Ano yung wish mo sa self? O sa'yo, sarili mo, ano wish mo? Sana makatapos na ako sa school. Malayo pa. Ang dami mo pang tatahakin na ano, Kahit, school. kahit ganyan, hindi ka pa nag-wish mo. Sana pala meron akong alagang manok. Ang dami mong manok yan. Basta bagong 45 days. Sa 40. Sige na, gatas mo, kaibigan mo. Basta
niya magatas. Biglaan. Ayun, wish niya daw sa birthday niya sana gumaling na si mama niya. Naiyak naman sa Oo. wish mo, baby. Gagaling yan. Di ba? Gusto lang mo magalit. Magaling ako. Ayun, bye-bye.